Sumikat na ang araw, pero malamig pa rin. Nasa kalye na naman si Inday. Diba? Take the next left Ayan onto na. Marina Parade. Next, the take left. So, liliko na tayo, guys. Tingnan nyo naman ang nature. Kahit na maraming bahay, marami pa rin puno, guys. In 200 meters, at the roundabout, continue straight. Yan ang mga para siyang mga townhouse, guys. Diba? In 500 meters, turn left onto Princess Highway, C101. So, ayan. Ang ganda ng pabundok doon. Tingnan nyo mabuti. Ipinapasyal ko kayo.